Hi guys, here's the easy way step sa pag-load ng inyong SIM card. Pinili ko ang ETISALAT and then tinype ko ang wasal charge. And then next, the phone number. Then touch next. At pag nag-appear na ang confirmation number nyo, wait nyo lang. Insert nyo na ang pera na minimum of 10 dirham. At depende kung magkano sa gusto nyo i-load. Then, touch nyo yung go. Then, wait for your receipt. And then, touch home. Ayan. May load na ako. Na-receive ko na agad siya. Pwede nyo nang tawagan mga pamilya nyo. Or mga mag-anak or kaibigan. Mga mahal nyo sa buhay. Try ko na tawagan si inay. Ang oras ngayon sa Pinas, 5:21. Ngayon dito sa oras ko, 7:21. Tawagan natin si inay. Birthday niya kasi. Happy birthday to you. Marilyn. Happy birthday. Thank you. Sabi ko nga, iniisip ko, sabi ko baka tulog pa. Alauna, ay medya. Gabi. Gusto ka naman dyan. Ayos naman. Kailan ang uwi mo? Buwan? Lapit na. Ha? Lapit na eh. Ay naman, yung dalawa na may trabaho na kahit ikaw ay. Medyo nabitin tawagan namin pero okay lang yun kasi nikat ko na yung iba. Thanks for watching and please don't forget to subscribe my channel. Liene, thank you so much.